Ha? Hindi, ganun mo, itingila mo. Doon makikita yun sa taas. Ayan. Hindi ba itingala? Hindi, ayan. Tingnan mo, di ba? Hanggang dito lang. At least, hanggang nasaan na? Di lagyan mo ng ano yan. Paano pwede ipatong dyan? Hindi pa pangit na po. Parang maglalagay. Hindi, nasaan? Nandito? Masyadong malaki naman natin yung tiyan. Hindi naman? Luloko mo ko sige. Sige, titingnan ko rito. Sige, ano mo na. Hindi ko nila, nakaramdam ko yung 100,000. Hindi ko nabibilangan. Siguro, hindi naman din ako estimahin. Diba? Ano? Go na? Tingnan natin. Testing lang natin, ha? Ayan. Testing lang natin, ha? Testing. Magla-live tayo, alas 2. Isasama rin natin yung mga 2 linggo nating pagte-therapy, kung anong... Testing. Magla-live tayo, alas 2. Isasama rin natin yung mga 2 linggo nating pagte-therapy, kung anong... Testing. Magla-live tayo, alas 2. Isasama rin natin yung mga 2 linggo nating pagte-therapy, kung anong... Okay. Okay na po yan? Oo. Di ba? Nakikita na ba ako? O, tingnan mo. Testing, 1, 2, 3. Summary ito ng mga 2-3 linggo mga na therapy natin, ng pasyente. At baka mamaya, isa kayo kapareho ng mga na-therapy namin, na natulungan. Yung iba naman, tinutulungan pa. Testing natin. Sige. Okay na. Magandang hapon sa inyo. Muli, andito si Doc Abiso. At nawiwili na ako mag-vlog. Kasi sinasamantala ko ito dahil ang target ko next year kasi hindi na ako active sa therapy. Kaya sinasabi ko na lahat ng pwede ko sabihin na makakatulong sa clinic. Although pag sinabi ko, hindi na ako, yung actual na nandito ako, pero yung clinic nandiyan pa dahil mga tao magagaling na yan. Turuan na natin yan eh. Mag-4 na taon sila since 2022, no? Ako lang, dahil 71 na ako, gusto ko nasa ibang lugar ang papahinga-pahinga. Gusto ko ma-enjoy yung buhay na nag-aalaga ka ng apo. Hindi ka masyadong committed sa isang baga relax lang, gano'n, madalit salita. Kasi alam kailan naman ako magre-relax pagka hindi na ako makapagsalita, hindi na ako makatayo. O, di ba? Gano'n lang sa akin. Ngayon, ito, ang iano ko sa inyo, medyo walang aircon, pinagagawa namin. Dali, sana malinaw sa inyo to. Yung i-discuss natin dito, yung mga ginawa natin ng mga karaan na katulad, paikot-ikot lang no? Palagi yan, high blood diabetes, may high blood diabetes, tapos may frozen shoulder. May high blood diabetes, tapos merong sciatica lumbar pain, Baka mamaya kayo ang dumaranas ng ganyan. Iba naman, high blood diabetes, cancer. Iba naman, wala namang high blood diabetes. So, ganun tumatakbo. Dalit salita ang tao ngayon, medyo hindi ka nakapareho dati ang lakas natin. Marami nagsasabi niyan. Kung kayo, wala kayong naramdaman after na kayo nabakunahan ng vaccine,
iilan lang, kukunti lang kayo, marami na apektuhan talaga. Marami na stroke, marami na sciatica, lumbar. Kaya, dinidiscuss ko ito, no? Para maging aware kayo sa mga nangyayari ngayon. Marami tayong pasyente na at this very moment, at doon sa mga followers ko, dahil mga nagtatanong sila eh, yung iba, dumaraan na doon sa pagkalito. Ano yung pagkalito? Hindi malaman kung ano na dapat gawin dahil bakit hindi maalis-alis yung high blood nila, diabetes nila, kung ano na ininom, natural. Iba naman, bumababa naman yung diabetes, bumababa naman yung high blood pressure, pero loaded sila ng synthetic, ano? Sana ma-share nyo ito, no? Para maraming kayo. Dahil napaka-importante, dahil ang pagdi-discuss natin dito, ito, summarize lang, pero matututo kayo. High blood, diabetes, paano maalis yung synthetic, paano manatiling malakas ang katawan. Katulad ko, ako na mismo. Paano manatili ang lakas ng katawan na sa edad ko ng 71, na wala akong synthetic maintenance, pero wala akong high blood, wala akong diabetes. Malakas ako, nakita niyo naman ang tsura. At ang mabigat dito, malakas akong kumain. Hindi ako nag-diet. O ngayon, kabababa ko lang, sinigang na baka yung kinain ko. Masarap talaga eh, no? Kung magagaya niyo ako, ma-enjoy niyo yung life niyo kahit na may 70 plus na kayo. Iba nga dyan, 60 plus lang medyo hirap na eh. Napakaganda nito, maniwala kayo sa akin. Doon nyo mararamdaman yung sarap ng buhay pagkasama mo yung pamilya mo, apo mo. Wala kang sakit, wala kang synthetic, di ka nag-aalala sa sakit. Talagang doon mo mararanasan. Ang totoo, yung kaedad ko, 30 years old. Yung nakakain ko ngayon, hindi ko nakakain noon. Dahil una-una, pera, no? Dahil medyo gipit pa naman tayo, hindi pa tayo. Ngayon, dahil may pera, kaya diyan, marami akong kapareho ko, hindi nakakain. Lorraine, ano to? Siya, alika, tingnan mo nga kung may views nga. Sandali lang, silipin mo lang yung views. Ilan? Hindi nga. Dito, hindi ko ba nakikita yon? Oo. Pero magpo-focus tayo. So, maging maganda ang buhay natin, ma-enjoy natin, nakakarga pa. Ako nakakarga ko pa nga po sa 5 years old, siguro ilang kilo na yun, medyo mabigat na, hindi katulad. Pero nakakarga ko sa mall nga, minsan, may sumpong nung bumaba sa van, ayaw maglakad, gusto karga. Okay, narga ko. Gusto karga, kakargahin ng anak ko. Sabi ko, hindi, ako kaya ko pa yun. Kaya ko pa, hanggang sa escalator. Iba yun, na-enjoy mo. Kasi, siyempre, ang nagsikap tayo ng kabataan natin, palaki natin, anak natin, although ako isa lang, no? Dapat ma-enjoy naman natin, Tandaan yan, dapat ma-enjoy. Pero, pag sinabi kong dapat ma-enjoy, may gagawin tayo, hindi nakangangalan tayo, hindi tayo nag-iisip, dahil ang katawan natin humihina. Mula ng kabataan natin, malakas tayo, nagsikap tayo, napalaki natin, hanggang nagkaroon tayong apo, dapat ma-enjoy natin yan. Ako, awa ng Diyos, yan ang nangyayari sa akin. At gusto ko ma-adapt nyo, magaya nyo ako kung gusto nyo. Simple lang. Dahil sa ngayon, pag sinabi kong salitang simple, mabigat yan. Ibig sabihin, meron kayong pag-aaralan doon sa ginagawa ko. Hindi ako palaging ako. Kasi nangyari nga sa akin, ginawa ko nga eh. Hindi lang sa akin, sa misis ko. Lalo na yung misis ko. Kaya ako natuto nito, 1978. Nagkasakit yan na dinala ko sa 18 doktor. Ang sakit niya, hindi makahinga ng maayos. Namumutla na, minsan lumalala pag gabi na. Dinala ko sa maraming doktor hanggang sa naisipan kong dalhin. Kaya nakapunta ako first time na punta ako sa Philippine Heart Center.
pina-check up ko. Ang nakakalungkot ito, pumayat ang misis ko, ni hindi malaman kung anong sakit eh. Sipin mo, 18 doktor hanggang sa espesyalista sa puso, hindi alam kung anong sakit. Baka sa inyo may ganun ha. Baka sa inyo may ganun. Kaya, ngayon naman, ang iba naman sa inyo, may sakit, maraming pinuntahan. Alam na yung sakit, maraming pinuntahan. Hindi naman gumagaling, nananatili sa synthetic maintenance. Lalo sa mga may edad na. O baka meron kayong magulang na hindi makatakas-takas sa synthetic maintenance. Eh, tutulungan ko kayo, ha? Dahil proving ko na ito, hindi sa lang sa aking sarili, hindi lang sa misis ko, at sa maraming libo na tao na tulungan ko. Kasi ako, doktor ako in naturopathy, may PhD ako, gumabit ako sa Europe, may 49 years ako experience dito since 1978. Kaya, ito sineshare ko sa inyo at sana makatulong, ano. Kasi ang hirap, sa katulad ko, makita mo yung mahal sa buhay, kakilala mo, hirap na hirap. Kung saan sana nagpunta, habang nag-aano siya, lumalala. Ito ang sinasabi ko, lumalala. Pag-uusapan natin ulit, inuulit ko, kaya doon sa mga makikinig dito, huwag kayong bibitaw, subaybayan yung video ito. Although magre-replay naman ito, i-share nyo ngayon, i-share nyo sa mga kakilala nyo. Ito, ang pag-uusapan natin, ipopokus natin, ay paanong manatili malakas ang katawan na katulad ko na makakain nyo yung gusto nyo. Kaintindihan tayo ha. Paano yung hindi walang exercise, wala naman akong exercise. Ang exercise ko ayan, therapy, nag-ahatak-hatak. Judo ko yung pasyente. Yun lang ang exercise ko. Hindi lakad. Alam niyo, hindi nga ako naglalakad eh. Bisikleta, hindi rin. Kotse lang ako. At ang mabigat sa akin, panay pampuyat at malakas akong kumain. Nakakalimang beses ako. Kagabi nga, alas 3 pa, bumangon ako, kumain pa ako kasi, alam niyo, isang inventor, pag nag-isip yan, kailangan, kung may mga kamag-anak kayong inventor, alagaan sa pagkain yan, ha? Ako, may nakahanda ako pagkain palagi. Hindi pwedeng wala. Kahit man biscuit lang yan, prutas. Pag gumising ako sa madaling araw, may pumasok. Kasi pag pumasok sa isip ko yun, kahit naman sinong inventor, hindi na nakakatulog yan. Ako, wala kayo. Ako, minsan umaabot ng 5 araw, walang tulog. Pag sobrang barubdub yung lalo doon sa alternative energy, na ngayon, nagsimula kami ng January. Siguro, hindi ko alam kung sana konti ang pasyente itong linggong ito. O pag ibibidyo ko na yung ginagawa namin, medyo naka-start na kami. Mabigat yun, talagang minsan 1 linggo ako, makatulog man ako, maswerte ng 3 oras. Talagang makita mo, nangungulumata ako. Kaya kung mahina-hina, walang gaanong alam sa wellness, kaya nagkakasakit ang inventor, iba sisira na ulo. Lalo kung depression, walang pampinance. Anyway, so tandaan nyo, teka muna, bakit to? Load this space. Nasa pa ba ako? May sound pa ba ako? Tingnan natin ha. Baka may salita ako ng salita, walang sound eh. Tingnan natin. Nag-loading na naman. Nako, yun ang problema, nag-loading. Lorraine? Andiyan si Lorraine? Lorraine, tingnan mo kung naka-live pa ako. Tingnan mo sa cellphone mo kung naka-live pa ako. Naka-live pa ba ako? Ay, maingay. Nag-ano ka, naka-live pa ako. Ba't dito wala? Wala, Tingnan mo sa cellphone mo muna. Kasi importante itong i-discuss. Importante itong i-discuss ko eh. Tingnan ako naka-live. Kasi sa 3 linggong pagla-live ko rito, puro ang tanong. Isara mo na lang kaya yan. Isara mo yan, tapos dahan-dahan lang ang bukas ha. Importante itong i-discuss ko, Tingnan mo ako naririnig, ha? Naka-live. Tingnan mo, mamaya mo na nga paggawin si Ellie, mamaya ka na. Ellie, mamaya ka na gumawa. Ha?
Okay. Kaya ako ginawa ito, tinapos ko muna yung pasyente. Kasi lumalabas, kahit anong gawin kong pagla-live, pakipag-usap sa tao, may mga, doon lang umiikot. High blood, diabetes, joint pain, yan, tatlo na yan. Nasa 90% yan, nagre-represent ng 90%. Basta't nagpunta rito, sabihin natin may cancer. Pero may joint pain na rin, may mga body pain na rin. May sciatica o may high blood din. Parang doon umiikot, kaya yun ang pag-uusapan natin ngayon. At gusto ko, ma-enjoy nyo ito, yung buhay nyo. Dahil, kaya ako magsasalita dahil ginawa ko ito, no? At hindi ko basta ginawa. Pati sa ibang tao, medyo paulit-ulit kasi gusto ko dumami pa yung nasa 58 na ata ang ang nanonood, pataasin pa natin. Ngayon, eto, magsisimula tayo doon sa, although paulit-ulit na lang ito, kaya lang, for whatever reason, palagi rin naman tanong, kaya na hindi ako maiiwasan. Kasi, anyway, kasi marami naman akong followers na ngayon, mga bago kong followers, halos 10, 20 sa isang araw, 10, minsan, nag-50 minsan, Pero ito, i-share nyo, dahil hihimay-himayin natin ito. Meron pa tayong 45 minutes pag-uusapan natin ito. Pitin ko 1 oras. Kung hindi kaya, mag-extend na lang tayo. Tandaan nyo, share nyo ito sa mga kamag-anak nyo, kakilala nyo na namumroblema sa high blood diabetes at paano ma-maintain yung ganitong katawan. Kung halimbawa walang sakit, paano natin ma-maintain yun? Halimbawa, may mga edad 40, 50, halos na yun, may mga sakit na yan dahil nga dyan sa Paano natin ma-maintain? Isa yun. Paano natin maalis yung high blood diabetes ng hindi gumagamit ng synthetic? So, alisin natin yon. O pati mga diet, lahat, pag-uusapan natin. Huwag mo ibabagsak ka, nagla-live ako, dandan. So, siguro na-share nyo na. Lex, tignan mo ako ilan ang viewers. Makikita mo dyan. Ilan ang naka-live? 48. O, padamihin pa natin, ha. Para, i-share nyo muna. Pag nasa 60 na, siguro pwede na yun. I-share nyo para ma-discuss ko ito na napaka-importante. Para, ngayon, palagi niyong tatandaan, ang Diyos nilalang ang tao hindi para pahirapan tayo kasi pahirapan tayo paano natin maging healthy tayo, hanggang 100 years old. Hindi gumawa ng katawan na ganyan. Kasi ngayon, kaya ako sinasabi yan, marami nang nalilito, maraming nawawala ng pag-asa, doon sa kalagayan nila. Hindi, parang nakapokus sila, nakakulong sila sa synthetic, hindi na maiwasan, maalis-alis yung high blood nila, diabetes. Etong, tandaanin ko na lang, ulitin ko uli, ang tao, magsisimula, para malaman natin yan, magsisimula tayo paano nilalang ang tao. Ang tao, pag sinabi ko nilalang, babase tayo sa Biblia. At alam ko naman, halos lahat kayo naniniwala sa Biblia, Base sa Biblia, si Adan, kinuha sa alabok, naging Adan. So, ibig sabihin, kung ano yung mineral nutrients sa alabok, sa lupa, yun yung nasa katawan natin. Si Eva naman, kinuha sa tadyang. So, parehas lang, di ba? Hanggang sa nagkakaedad sila, ganun. Pero para ma-maintain nila yung existence ng mineral nutrients sa katawan na yon, ma-maintain masupplementahan nila yon. Ang Diyos gumawa ng maraming halaman, maraming puno, maraming bulaklak, maraming gulay. Yung iba nga binabanggit sa Biblia, mga beans, kung ano. Kasi, ang ginawa ng Diyos, naglalang sa niyan para higupin, kuhain, isaksyon ng mga halaman na yan, puno, at yun ay igugulay natin, kakainin, ilalaga, whatever, para pumasok sa ating katawan. Kaya ako, paulit-ulit, sinasabi ko, ang isang tao para magkaroon ng balanced diet ay 90%, rule of thumb ito, more or less ganyan, 90% prutas gulay. O isipin nyo, 90% prutas gulay. Dahil nga sa halaman nga puno, bulaklak, ano.
ang kanin at karbo, ang kanin o karbo, no? Ang karne o protein, at least tigpa 5% para maging 100%. Pwedeng may magsasabi sa inyo, hindi, Dok, ang healthy diet is fully vegetarian, 100%. Noon yun, ha? Ang mga scientists nag-aaral, nag-i-evolve ang research, lumalabas, hindi pala healthy yun. Walang data na fully vegetarian na nahigitan niya yung kumakain ng karne. Halos parehas din namamatay din. Ito, kumakain ng karne, ito naman, puro gulay, wala. Na-verify ang laking discussion yan eh. Kaya yung vegetarian, matagal pinagtalunan yan, 100 years. Lalo-lalo sa mga Indian, ano? Kasi nung practice sila eh. Pero itatanong din natin minsan, bakit hindi tayo kakain ng karne? Ba't hindi kailangan ng ano yan? Samantalang nasa Biblia, kung Biblia pag-usapan na. Lahat ng ano makakain mo eh. Ibig sabihin, may function yan. Hindi pwedeng nilalang yan na walang function, ano? O di para sa katawan natin yon. Na-discover lang yan, na tama yan, nung namatay ang isang religiously vegetarian na si Steve Jobs. Lala niya, yung may nagsimula ng Apple, computer, Apples. Kasi siya, religiously vegetarian. Ba't siya nagka-cancer? Doon na naungkat lahat. Doon na magkaroon ng seryosong pag-i-study. Inano na yun, yung mga vegetarian, ilan ang tinagal ng buhay, yung mga kain lang ng kain, walang ano. Nag-exercise, pag ang ano lang, binabalansi-balansi, pero may karne. Halos parehas lang, minsan, mas marami pa yung lumagpas pa sa 100 years, ano. So, walang masasabing which is pala ito, Steve Jobs at yung mga ibang vegetarian. Meron tayong something ewan ko kung mababago pa itong research na to kasi minsan mga new research nagbabago no. Na ngayon, meron pala tayong sa katawan, kapag hindi ka kumain ng karne, tumataas yung tinatawag nating toxic na cysteine. Dapat regulated lang yun. Cysteine, parang creatinine. Dapat regulated lang yan. Nasa 80, 70 lang yan. Di ba? 100. Yun. 80. At least 80. Ganon din yung cysteine. Pag hindi ka kumain, tumataas yun. Toxic yun. Yun ang nakita, lalo na kay Steve Jobs. Hindi pwedeng ganon yun. Kaya, hindi nahigatan ng vegetarian na hanggang na-invento na yung dumating yung keto diet, plant-based diet, 1 meal a day, kung ano-ano na. Pero sa akin, sa dami ng dahil 49 years na ako dito, at ako ang may karapatang magsalita, ang sinasabi ko yung nangyari sa akin ako worse ako kasi ang lakas kong kumain. Hindi dahil, may pera ka, hindi doon. Una-una, gusto ko bilang inventor, pag ako nag-iisip, gusto ko kumakain ako para hindi na yung utak ko. Tsaka nagsasalita. Dahil ang isang inventor, pag hindi yung pinagsalita yan, magkakaroon na depression yan. Yan ang talagang rules ng Kaya minsan, kami mga inventor, minsan may mga salita kami na, sira ulo ba to? Ba't ganon? Kasi ganito pag kami nagsalita, minsan 3 topic na yung nasa utak namin. Ito pinag-uusapan, pero mamaya susunod mo na agad ito, naiiwan yung kausap mo, kapandang uli, parang weirdo ata. Ganon kami, pag yan hindi mo binigyan ng tamang sustansya, hindi naman tama, yung masatisfy mo yung craving niya, dahil salita magkaka-crave, hindi mo ma-divert dun sa minsan nagkaganon nga, parang weirdo ang dating namin. Kaya ako, ang style ko, kumakain ako ng meron. Kaya talagang kain. Minsan, madaling araw, manonood ako ng mga panonood ako dapat mga scientific o whatever. Kakain ako. So, dapat ako magkakasakit na. Bakit? Yung iba nga nagda-diet na nagkakasakit pa Masama na pakiramdam, Pero awa ng Diyos ako hindi. Ito ituturo ko sa inyo. Take mo na. Kasi naglo-loading ako. Ewan ko kung naglo-loading itong sandali lang. Titingnan ko lang.
Paki-ano nyo nga kung paki-heart nyo nga kung naririnig nyo ako, malinaw. Kasi, okay. Loading, ano? Ayun, yes naman yung iba. Alam nyo, simula na nagbagyo-bagyo, ayun, medyo marami ng nasa mga 80 na ata. Nagbagyo-bagyo, nagkaloko-loko. Kaya ako binabantayan ko. Minsan kasalita ako, wala na palang naintindihan nyo ha? Kung may mga bagong subscriber ako, bagong nanonood, ang topic na to napaka-importante dahil pang araw-araw nyo. Dahil for the last 3 weeks tinignan ko, paikot-ikot lang yung yung tinatanong paano maging healthy, paano maalis yung synthetic maintenance. Dahil para sila nakagapos. Napansin nila, parang ganito, i-play ko nga ito. Kahit ako Lagyan ko yung background na. Kaya kailangan. Tingnan natin kung maganda yung ayan ha. Bakit ko ipe-play ito? Ito, dumating sa akin to nung nasa EDSA pa kami. Kasi hindi naman talaga itong bahay ko ang dating kliniko sa EDSA. 2022 yung simula ko. Dumating yan, June 1st. Ang lakad niya, nakataas yung balikat, payat, tapos nakataas, dahan-dahan lang. Nahihilo, dahan-dahan, alalay ng anak. Tinanong namin, anong niya? Ang mali nga ang pagkaano ko, hindi namin na-record kasi hindi pa ako sanay mag-record na ganyan kasi, hirap na akong huminga, sabi niya. Ang dami ko ng maintenance. Nakita nyo? Ang dami ko ng maintenance habang tumatagal lalo kong lumalala. At hanggang sa, alam mo kung sino yung naggamot sa kanya? Isang ospital na sikat sa Makati, alam nyo na yun. Alam nyo na yun kung sino yung Makati, no? Director ng PISA niya ron. 2015, nagsimula lang siya ng vertigo. Pumunta hanggang sa nagkaroon ng sciatica, sa puso. Nagsama-sama na ang iniinom niya mga 9 na klaseng herbal, synthetic. Una, naging 2. Parami. Hanggang hindi na siya makalakad na ang na niya. Sandali, ba't loading na to para magandang Sandali, ha? Kaya ko inuulit dahil napaka-importante, sana i-share nyo. Teka muna, ha? Total, holiday ba ngayon? Hindi ko alam kung holiday ngayon Titingnan ko lang kung... hindi. Ano ba yung... Alam mo, naguguluhan na ako. Pag ako mag-isa, minsan nalilito ako mag-operate. Diyan mo na nga yan. Ito. To the point na siya, lumala, imbis na mula sa vertigo, kung ano sakit, hanggang sinabihan na sila ng doktor, ingatan niyan, anytime pwede may stroke. Kahit sa pagtulog niya, babantayan niyo. Kaya asawa niya, anak niya, nagbabantay siya sa lisihan. At hindi na sila makapag-tour kasi hindi nga pwede dahil nihingal, pwedeng ma-stroke Mahinang-mahina. Na-interview ako sa TV, nakita nung asawa niya, yung lalaki. Punta kaya kayo doon. busy. Contractor ito ng mga construction. Gagawa sila ng mga subdivision. Pumunta doon. That's June 1st, 2022. Yun yung nakita namin. Namin, ganito. Alam niyo, nung time na dumating siya, ang dami ng pasyente noon siguro may 10. Nung kasi talaga nag-i-entertain ako pasyente, medyo malakas. Ngayon, pag nakakita ako ng 7, parang gusto ko mga at least 5 lang Sige. Ang dami niyang sakit kung ano-ano. Hanggang nakatatlo na pala siyang doktor, Hindi lang 3 kasi sa ospital, namin doktor, palipat-lipat kung saan-saan na, naikot na nga daw niya yung mga, dahil iba-iba ng sakit niya Sa kidney, nagkaroon na rin. Sa baga, kasi hinihingal na siya, ganun. Sa puso, iba-ibang doktor yun. Pero don't forget, nung pumunta sila, kahit yung mga nagpupunta rito, marami dati in-entertain, kumabot mga ng 20 mahigit, Ako lang ang doktor,
pare-parehas lang ang binibigay ko. Kaya hindi ito ma-complicated na pag-aralan. Simple lang ito. Kaya lang, emphasize ko lang sa inyo. Gusto ko lang actually, isa lang ito Maraming kong ano. Ang maintenance, August 2015. Ay, nagkakadami. Ganyan. Normbas. Yan, okay. Merong video yan doon sa ano. Ayoko magtagal tayo dyan. Doon sa YouTube ko, mag-subscribe kayo, tapos i-ano nyo, makikita nyo siya ron. Siya mang synthetic niya, inalis namin lahat yun. Hanggang sa lumakas na siya. Ngayon, nakakapag-tour. May tayo na pupunta rito yan. Minsan may dalang pasalubong, isang galing Boracay, galing Siargao, o saan, sa abroad. Bibigay konti mga kakanin, cake, pastries. Pag pupunta rito, may dala rin siyang mga kumari niya, amiga niya, papatherapy. Pero naalis namin yung synthetic. Tuluyan bang naalis? Hindi. Ganito. Pag sinabi kong aalisin natin yung synthetic, hindi pwedeng tuluyan tatanggalin, ano? Ano lang yan, for emergency. Meron siyang 2 synthetic na mini-maintain. Saan yon? Yung sa high blood. Ewan ko ngayon, kasi matagal na hindi nagpupunta, no? Meron na siyang siguro 4 na buwan hindi na nagpupunta. Pero nakaraan, sabi niya, Dok, ang maintain ko, 2 klase, 2 brand, baga sa sa high blood, tsaka diabetes. Halimbawa, napakain siya. Kaya niya mini-maintain kasi for protection ba sa kanya, just in case, ano. Halimbawa, napakain siya ng cake o mga inom lang siya konti. Mga isa 2 araw lang. O, yun ang sinasabi ko. Kasi pang-4 lang yun eh. Mabilis kasi epekto ng synthetic eh. Sa high blood, ba? Nakakain siya sa sa handaan, sa kasal. O pag nag-tour sila, hindi maiwasan. Kasi iba, hindi mo maiiwasan yan, kaya marami na didiskrasya. Matutokso ka eh. Baka ito pwede. Halimbawa, lalo wala ka ng nararamdaman. Ang mabigat, yung may nararamdaman ka, wala ka ng remedyo. O yun, kaya nakahanda lang sa kanya. Halimbawa, wala naman siyang nahihilo siya o wala. Hindi naman siya nag-BBP ng time ng kainan eh. Basta pagka kumain siya, iinom niya na yun. 1, 2, matagal na yung 3 araw. Hindi yung inaabot kayo 1 taon, iniinom nyo yun. Ibang usapan yun. Pagkain na yun. Pag inabot na ang isang bagay na kinakain mo o pinapasok mo sa ipinasok mo yan, gamot, hindi resident sa katawan mo yan. Tandaan nyo, hindi residence. Magbibigay ng yan, side effects sa katawan yun, lalo na yung tinatawag synthetic. Dapat yan, pagin mo, 1, 2, 3 araw lang. Yun. Kaya ang synthetic, kailangan natin. May tamang paggamit lang. Parang ganito. Paulit-ulit ko sinasabi yan, nagsasagwan kayo. Nagsasagwan kayo. Biglang may pumasok na tubig sa bangka, sinasagwan nyo. So, parang ang doktor sasabihin, sige, kumuha ka ng tabo, salukin mo. Yun yung synthetic. Kailangan mo immediate di ba? Yun ang epekto ng synthetic. Mabilis. Siyempre, salukin mo yun. Pero hindi pwede yung 1 taon ka na nagbabangka, sinasalok mo pa. Dapat hanapin mo yung pinanggalingan. Yun ang wala sa existing medical practice ngayon. Yung source. Kaya nananatili kayo synthetic. Kaya tingin mo kaya siya, nalubog siya. May 3 milyon nata ginastos. May nabanggit siyang, kung magkano, may 3 milyon nata ginastos. Kasi kung paikot-ikot siya. Kung testing, angiogram, MRI. Ang dami binigay niya sa ganun eh. Talagang, ako kahit ganyang karami binigay nyo, habang nakakalakad kayo, mahina nga lang, nagsasalita kayo, alam ko na ang gagawin dyan. Dahil araw-araw yan ang trabaho ko eh. Isipin mo, 20 may sakit, iba-iba yan. Punta ka sa ospital, 20. Ilang doktor ang dyan, mahina, di ba? Iba-ibang espesyalista yan. Pero kung hindi pare-parehas, kaya ito tinuturo ko sa inyo, wag na kayong malito. Dinadahan-dahan mo na nga lang eh. Kaya gusto ko maraming nakikinig rito para kukunti ang tanong. I-share nyo na. O yung mga kilala nyo nga, tingnan ko ilan. O yun, mahigit na 100,000. Okay? I-share nyo, baka may kaibigan kayo, kakilala, kahit hindi, wala pang sakit. Alam nyo, pag sinabi nyong, hindi, wala akong sakit, wala akong high blood, diabetes, kasi umiinom ka synthetic eh. May sakit ka nun. Baga sa bangka, may tagas ka. Anong gagawin mo? Aayusin mo yung bangka.
Aayusin mo yun, tatapalan mo yun, kasi may butas yun eh. Hindi yun, may tabo ka, salok ka ng salok. Yan ang ganyan lang kasimple. Ang synthetic kailangan natin dahil emergency dyan, nakakain ka ng sa handaan. Hindi maiwasan eh. Masarap, lalo kami. Linggo-linggo, nasa buffet kami eh. Iniikot namin yung halos lahat ata ng biking dito sa Metro Manila. Napuntahan na namin. Tong yan. Masarap kumain kung may pera. Kailan mo kakainin pag wala ka nang hindi ka na makanguya. Ako, sabi ko sa anak ko, ako anak, okay lang sa akin, kain tayo. Okay naman sa anak ko, kain kami. May konti namang savings eh. Hindi na maubaga sa So what? Bumabalik naman eh. Pag maganda katawan mo, pumapasok naman yung pera eh. Ang masama, may sakit ka na, puro palabas na yan. Gagasusan mo na yan. Pero kailangan may gagawin kayo na ito ang ituturo ko sa inyo. Maniwala kayo sa akin. Ako, ang tawag sa English speaking directly from the horse mouth. Ako mismo. At ako ay maraming natulungan dito sa Pilipinas hanggang sa buong mundo. Nagte-therapy ako noon nung mahilig pa ako magbabiyahe, no? Dami kong natulungan dyan. Kasi sa ibang bansa, bawal itong iba, yung naturopathy, natural, may iba, may restriction dyan. Kaya pupunta ako, ganito gawin nyo, pagluluto nyo, ganyan, ayun. Kanina, nabanggit ko, no? Doon sa mga bago, kasi kanina, nung sasalita ako, nasa 60 lang, ngayon, 100 na mahigit eh. Uulitin ko ha, siguro okay na ito, dire-diretso na natin. Kaya lang, paano ko ba malalaman kung naputol ito? Yun ang problema ko pag walang ang daming ginagawa ng mga tao ko sa taas eh. Kasi ako, pag wala kaming therapy rito, yung mini call center, nag-entertain ko ng mga order. Nagbabalot sila eh. Kaya ayoko nang abalahin. Babantay-bantayan ko na lang kung naputol. Ngayon, naka-live naman tayo. Tandaan nyo, galing tayo sa lupa. Ang nutrients natin mula sa lupa. Kaya kailangan i-maintain natin yan. Ang Diyos naglalang ng mga halaman, prutas, gulang. Doon natin kukunin. Kasi ang lupa, pag yan dumakot, hindi mo pwedeng gawin kukuha sa lupa, ilalaga mo yun, hindi mo pwede. Kasi may heavy metal dyan. Mga ibang mineral na hindi isinama sa katawan natin. Tandaan nyo may heavy metal yan na hindi kinambak sa katawan natin. Kailangan gagamit tayo, no? Para mas safe tayo, galing sa halaman. Yun ang natural, Kaya lang, yung tao, naging matalino, naka-invento ng synthetic. Nawili sila ron. Ito, ibabalik ko kayo sa dati, Ibabalik ko kayo sa dati. Ako ang may karapatang magsabi dahil ginagawa ko ito, mga pamilya ko, asawa ko, anak ko, at mga pasyente ko. Kaya halos lahat, base sa aking karanasan, 49, halos lahat ng makikita mong halaman dyan, nasa kalsada, nasa gubat, halos lahat yan may gamit sa ating katawan. May kailangan sa ating katawan. Lalo na, kung nagkasakit kayo. Tandaan nyo, kung may sakit na kayo. Ngayon, kung wala pa kayong sakit, parang lang, yung sinasabi kong 90% prutas gulay, na-maintain yun, Tapos 5% ang kanin, 5% yung carbo, yung karne, na-maintain maganda. Makita nyo, ang ganda ng dugo nyo. Ito yung dugo nyo. Pag yan na-maintain nyo, ganito ang dugo nyo. Yan. Malinaw ba? Tingnan natin kung paano check. Kulay-pulay yung Yung ulo, kitang-kita nyo Kulay-pulay paa. Kamay, pula. Talaga naman pula eh. Yan ang dahil nasa dugo ang sikreto ng kalusugan. Isa yan na kailangan malalaman nyo. Kaya dito, pagpunta kayo, yan ang chinecheck namin agad. Magtataka kayo, tingnan nyo. Paano kayong matutulungan ng isang therapist, doktor, o sino man, o kahit naturopathy pa, na hindi chinecheck yung dugo sa paa. Ang chinecheck sa lang, sa kamay lang. Nasaan ba ang dugo? Umiikot yan, di ba? Lahat ng parte ng katawan natin kailangan ng dugo. Mabubulok yan. Pag hindi nyo, yung parte hindi na magkakadeferensya kayo.
Kaya tatandaan nyo, yung hindi nag-check sa kamay, sa paa, sa ulo ng dugo, mahina yan. Ako na nagsasabi sa inyo, dahil ako 49 years, scientist ako, hindi ako basta. Eto, kapag hindi nyo na-sustain yung 90% prutas gulay, 5% lang yung kanin, o 5% lang yung karne, halimbawa, ginawa nyo katulad ng Pilipino, no? 50% kanin, 50% yung karne. Halimbawa, manok, nakasolve na yung halos pagkaraniwan lang. Bihira umano ang Pilipino. Ako na, hindi porkit Pilipino ko, ako mismo nagsasabi, hindi pa matured ang Pilipino sa tamang diet. Punta kayo sa ibang bansa, Malaysia, China, naikot ko na yan, Singapore. Makita mo may mga sila, probiotic, yung mga tsara, gulay-gulay, may kanin naman, karne. Sa Thailand, punta kayo, halos ka-level natin yung Thailand eh. Makita mo, may toge, kahit nga sa kalsada eh. Makita, bibili ka ng kakanin, o may toge, may sibuyas, may bawang, sili, yan eh. May mga kung ano green pa ha. Mali, dito, punta ka sa bangketa, makita mo, kwek-kwek. Ha? Bola-bola. Asa nakakita kayong gulay? Ako hindi ako naniniwalang mahal dahil na itatanim yan sa paligid lang. Ba't nila nilalagyan? Kasi nga, wala silang ganong ron. Kaya nangyayari, lumilipas ang panahon, yung mineral nutrients natin dahil dapat nare-replenish, nagsisimulang mawala yun. Nag-o-oxidize kasi yan eh. Bakit nag-o-oxidize? Siyempre, waste yan eh. Kinukonsumo natin yan eh. Pag nagpapawis tayo, lalabas yung nutrients yan, yung mga nagamit ng used na nutrients. Pero dapat kakain tayo. Pag hindi natin nagawa yan, hindi mananatiling mapula yung dugo nyo, eto na. Magiging ganyan. Toxic blood, pwede ka magkasakit, maluba, katulad ng stroke at iba pa, cancer. Totoo, mayroon ba kukot? Sige, sabihin nyo ngayon, Dok, sino ang magsasabi? Ako, tagal na ako nagsasalita, marami nang nasasaktan sa akin, kaya minsan may baser ako eh. Pati albularyo, baser ko eh. Wala namang kaso, kung mag-baser kayo, di mag-uusap tayo, huwag nyo kayo ibabas. Okay naman sa akin yung... Minsan sabihin, idiot daw ako, gago. Wala naman sinasabi ko, ba't ako naging ganun? Sabihin nyo kung ano ang issue. Hindi totoo, kahit maitim yung dugo ko, hindi ako magkakasakit. Pwede nyo sabihin ganun, di ba? Ang dugo kahit itim, okay lang. Pwedeng ganun. Ano pa? Don't forget, scientist ako Ngayon, kung makipag-usap kayo sa akin pa, magbabas kayo, pag-aralan nyo muna yung video ko dahil doon ipinaliwanag ko lahat kung bakit nagkakasakit ang tao at paano makarecover. At kung ano ang existing na ginagawa ng mga doktor ngayon, kung ano yung existing. Kaya tingnan mo na nagsalita si Dr. Lisa Ong, nirekomenda niya yung chemo. Huwag kayo mag-alala, ganun. Although nakikiramay ako sa kanya, ba't siya nagkaroon ng sakit Kaya na ako, dahil yan eh. Parang sa akin death sentence yan eh. Pinaliliit mo ang buhay ng tao. Dahil hindi mo lubos na alam. Ito sasabihin ko sa inyo. Araw-araw, pasyente yung kausap ko. Ang daming, at ito habang nagsasalita ako, naalala ko yung mga kahapon lang. Sipin mo, may pag-asang gumaling yung may cancer. Walang pera. Ang kaya lang therapy. Nakikitira lang siya sa anak niya. Isa lang anak niya. Yung manugang naman niya, magkano lang yung hanap buhay. Nagtatrabaho lang, I think, sa SM, Naawa ako, kaya hiningi ko. Hingi ko ng tulong doon sa mga followers ko eh. Ang totoo, nung nakaraan, hiningi ko siya. Hindi siya. Merong isang may cancer, hiningi ko. Ang ginawa nung bumili nito, bumili, tigla 15. Ibinigay ko doon sa may natira pa. Hindi ko agad totally bigay lahat doon sa isa eh. May natira, binigay ko sa kanya yung kahapon. Kaya kahapon, sabi ko, wala nang bus na yung Bali, hihingi na naman tayo kasi hindi siya nakakabili nito. Ayan. Ito yung herbal ito Kung ano daw, mahigit 20 ito. Kaya, minsan, na-interrupt tayo kasi pag naalala ko, hirap hirap magkasakit, lalo natsambahan. Minsan kasi may time na maluwag tayo, minsan naman wala tayo. Pero pag na-tsempohan kayong gipit kayo, nagkasakit kayo, puputok ang ulo nyo sa kaiisip. Minsan dito may pasyente ko, umiiyak na lang, tataka ko ba't umiiyak eh. Kasi pumunta siya rito para attend ng seminar. Nung nalaman niya, pwede pala siyang gumaling,
wala siyang pera. Gusto lang niyang matin seminar. Chinik ko pa yung dugo niya. Libre. Dati, nasa EDSA kami, may bayad yan, 500. Dito, libre na lang. Magkaroon lang awareness. Makita ko, umiiyak na. Sabi ko, ba't ka umiiyak? Dok, may pag-asa pala akong gumaling. Gumagano na lang. Kaya lang, wala talaga akong pera eh. O, kahit pagka medyo matino, kahit kayo, magpalit tayong sitwasyon, mag-iisip kayo ng may tumulong sa tao niya. Ako, ang ginagawa ko naman, ano tulong na ibibigay ko? Dapat ang therapy, ano lang yan, 1 oras maximum. Pero dito iabutin tayo ng ng 4 na oras, 5 oras. Kahit tingnan niyo, dami kong testimonial, minsan 1 session, 2 session lang, okay na sila. Tingnan niyo, hindi ako sa nagyayabang. Kung saan na nagpunta, nakadalawang therapist na, 10 therapist, 10 doktor. Kasi ang hangad ko, kahit sa 1 session, dahil ang hirap punta-punta rito eh. At ayoko rin na, palagi kayo nagpupunta, nai-stress ako. Ano ba ito, hindi gumagaling? Naisip kong gano'n eh. Inventor ako, ayoko yung na-invento ko. Hindi effective eh. Tingnan ko ulit kung ilan pa to. O, yan. Sige, share nyo pa. So, doon na tayo, no? Alam niyo, inventor, habang nagsasalita ako, yung topic 3, no? Minsan napupunta rito, hindi ko pa natatapos. Kaya minsan patay ko, nalilito ka. Kailangan yung secretary ko, merong, hindi niya alam, may whiteboard. Ito, kan lumayo. Ginaganon. Katingnan mo, ako, inventor. Ang pangit ko sumulat, kasi pag sumusulat ako, halimbawa, susulat ko A, yung C, nasa utak ko na, kaya hindi ako talagang pangit ako sumulat. Ewan ko, ganun din daw ang mga iba eh. Okay. So, doon na tayo Yung sa synthetic, kung paano, kasi yun ang palaging no? Kaya lang, bago ko ituro sa inyo kung paano natin ayusin synthetic, kaya may idea kayo paano ginawa ang tao, paano naging healthy, paano unti-unti nag-deteriorate yan. Paano ang naging lifestyle ng Pilipino? Kasi Pilipino although may mga, nasa 10% ang subscriber ko nasa Amerika. 80% Pilipinas. So, yung 10 nasa Europe, saka Asia, no? Kaya, dinadahan-dahan ko. Kaya minsan, mapapampasin nyo, medyo paulit-ulit. Kasi iba, ngayon, katulad yan. Kanina, nasa 75 lang, 100 lang, Hindi, nasa 90 lang, O ngayon, 124 na. Kaya bago na naman, Kaya kailangan alamin nyo kung paano nagsimula ang taong nilalang. Hindi pwedeng hindi nyo alam yan. Tapos, paano tumagal ang panahon mula 1 years old hanggang 20, wala naman kayong sakit, wala kayong joint pain, di ba? Wala kayong high blood, 20 years, 30, paano umabot yun? Na-maintain yun. At biglang at 30, 40, nagkakasakit na tayo. Tandaan nyo, yun kanina sinabi ko siya, nag-o-oxidize yan. Sumisingaw na kukonsumo natin yan, kaya kailangan kakain tayo ng tama. Pero kapag umabot kayo ng 30 at hindi kayo healthy kumain, ayun na, mararamdaman nyo, magsisimula kayong high blood, joint pain, may mga pain na, nagpa-check up kayo, CBC nyo, medyo may mga problema na sa mga mineral nutrients, lalo yung alkali mineral, yun na yun. So, anong gagawin natin? Since kanina, sabi ko sa inyo, kailangan natin 90% prutas at hindi nyo nagawa yan, doon tayo magbabase. Katulad nito, halimbawa may high blood diabetes kayo, punta na tayo direct to the point kasi maraming high blood diabetes. Yung joint pain mamaya, yung joint pain, resulta na lang yon nang hindi na is-distribute, Ito lang ang inumin nyo, high blood diabetes. Ano ba? Ito. Dadaan-dahanin ko. Natural, natural. Ito, nakakonsentrate ito sa puso, ito doon sa mga organ nyo. Ito sa puso, ito sa dugo, no? Kasi ang dugo natin, pagka, di ganito na, toxic na yan, di ba? Ang mangyayari, ito. Pag umitim ang dugo, ito na yung dugo nyo. Yung ibang parte, hindi lahat, ito na. Pag ganito, ibig sabihin, hindi na kayo nadideliveran ng mineral nutrients. Yan, may cancer na to, buong katawan niya, ganyan na. Pero, may time na, konti pa lang, mari mga 3, 4 pa lang na nandito, ito maayos pa, bilog-bilog na parang bearing, Dapat parang perlas, parang bearing.
Pag 3, 4, o kaya ito, ganito rin, 3, 4 lang yan, ibig sabihin, dumadanas na ng stress ang inyong katawan. Ang unang ang totoo, kahit ng mga 3 to, mga 30%, athlete pa kayo, malakas pa kayo, akala nyo wala sakit. Sasabihin nyo, hindi, masakit ako, may maintenance, wala. Ano ba, sabihin wala akong sakit, gano'n. Hindi ako inihingal. No, hindi yun ang basihan. Dahil baka mamaya, nagki-creep in na yun. Kailangan, katulad nito. O, katulad ito, na-stroke na ito, ha? Dikit-dikit, may di-deliver ba nutrients niyan? Hindi. Dapat ganyan. Dapat ganyan. Tingnan nyo, dugo ko ito, ha? Ako mismo, yan, oh, Ismael Abiso, on blood analysis. Dapat ganyan ang dugo nyo. Malinaw ba? Tingnan nyo, ipakita nyo sa mga ano. Dapat ganyan ang dugo nyo. Bakit ganyan? Parang sasakyan, ang gulong kumpleto hangin, walang uka-uka. Kasi tatakbo yan para mag-deliver, parang sasakyan. Dapat walang traffic. Pag traffic yan, parang EDSA, hindi ka makapag-deliver. O, pag traffic, parang ganito. Ayan. Kaya ayusin yan. Dito, ayusin. Bakit nagkaganyan? Yan ang tanong. Babalik na naman tayo. Mineral nutrients deficiency lang yan. Mineral nutrients deficiency. Kaya ito yung sinabi ko kanina, Oxy and... May FDA ito, may FDA ito. Oxy and natural, pa sa puso to, tsaka sa dugo. Makondisyon siya. Supplement ito, hindi ito gamot, Sa lalaki naman, kasi ang daming may sakit na prostate, tsaka tatapatin ko kayo, ewan ko kung magtatapat sa inyo yung mga kakilala nyo, maraming lalaki ngayon bumagsak ang libido. Wala nang gana sa sex. Ito, supplement ito. Pero hindi ito Viagra, iba yun. Marunong ako noon, ang ingredients yun, kaya artificial na si Dinapil ang tawag doon. Hindi yon. Kaya kasi, delikado yun. Delikado yun. Hindi ko pag-uusapan natin yon. Ito, natural yan. Parang gulay lang, kumain ka. Once na na-condition mo yung blood sugar level, high blood pressure, at iba pang toxic, gumanda na yung dugo nyo ganito, at uminom kayo nito, mapapansin nyo, unti-unti, medyo bumabalik ang sigla nyo. Baga sa umaga, meron na kayong flag ceremony. Minsan may enjoy na yung mag-asawa. May yan May mga nutrients doon, bababasahin nyo. Na-aprobahan niya ng FDA. Ang nutrients ito, Prostalib. Sa prostate ito, Sopalmeto. Kaya na, sa haba lang, ayoko humaba. Dahil pa tayong pag-uusapan. Saka natin, nakapost naman yan, makikita nyo sa ano ko, O ano pa, halimbawa, nag-oxidize. Nag-oxidize na yung nutrients nyo, napakaraming herbal nun. Di ba sabi ko, 90% prutas gulay. Eto, halimbawa, may sakit na kayo, eto lang. Ganito ang gagawin. Ilalaga nyo lang ito. Kaya ito, pag wala pa kayong sakit, halimbawa, babae muna tayo sa babae. Ito lang. Ito. Kasi anong nangyayari ngayon? Nalilito na Sa daming sinasabing herbal, saan bibili yun? Dandelion, saan nyo bibilin? Bibili ka sa Shopee? O baka mapeki ka pa. Resi, saan mo bibilin yun? Cinnamon. Maiipon mo ba yun? Kailangan mo yun. Pag wala ka pang sakit, nasa 14, tingnan nyo. 14, tsaka ito, 40 na. Kasi ito, 6 and then 8 yung laban nito. O 40, di 28, di ba? Pag yan nyo, mapapansin nyo, kung medyo maano-ano lang yung high blood, nawawala na yung high blood nyo. Wala pang synthetic maintenance to, Ngayon, kung meron na kayong chronic na yan, yung high blood nyo, diabetes nyo, tataas lang ito ng dadagdagan pa natin. Depende sa sakit. Kaya kayo, pag umorder kayo nito, please, padala nyo yung CBC nyo, yung testing nyo, history nyo, lagyan nyo, para precise kasi dito pumapasok yung karanasan. Kung anong target. Kasi ayoko maglagay ng herbal na redundant lang, parehas din naman ay binibigay. Diba? Halimbawa, potassium kailangan, kain kayo yung saging. Iba, maglalagay ka, potassium din naman. Gusto ko, yung talagang para doon, talagang match sila, yung tinatawag match, doon sa karanasan, Siguro, napapansin nyo naman yung mga ibang doktor, kung ano-ano sinasabing herbal, hanggang sa bandang uli.
malilito, ano unahin ko? Saan ko bibilin? Paano ko masi-check na talagang yun nga? Katulad, balik tayo kay Doc Willie Ong. Kaya ko ini-example sila ewan ko kung tatalunin yung mag-research si Willie Ong, tsaka si Doc Willie Ong at Lisa Ong. Mababait na tao yan, mabubuting tao yan. Ha? Kaya nakakalungkot, ano. Ang daming masamang tao dapat sila magkasakit. Ito pang mabubuting tao. Matulungin yan, eh. I think nagte-therapy yan, wala silang bayad, ano. Kahit sila, ang dami nila, kasi nagbabasa yan, di ba? Nagre-research, eh. Basa, sasabihin nila sa ano, kaya ang dami yung followers, ano. Pero tingnan nyo, bakit sila nagkasakit? Kasi kahit sila mismo, hindi nila kayang hanapin yun. Kung ang nasabi nila 50, saan nila bibilin? Hindi naman sila nag-focus dun, eh. Nabasa, napanood sa YouTube, pinag-araba, nga, tama naman, may scientific at traditionally proven and scientifically proven. Siyempre, sabihin nila yun. Pero iba yung actual na makukuha mo. Kailangan available, affordable. Nakuha nyo? Ito, ginawa ko na yun. Ito, ang pataniman ng mga kinukuha naman ito, may sa Samar, Quezon, Pangasinan. Lalawak pa yan, kung dadami, ha? Lalawak pa yan. Nagpaano ko ng malaking dryer. Kasi yung iba, nagbebenta nito, walang dryer, dinadry lang sa sa init ng araw. Hindi naman sigurado, lalo ngayon, tag-ulan. Pag may umorder, kahit mataas pang moisture, ipapak pagdating sa inyo, may amag na. Ito hindi. Kay umulan, kay bumagyo, may dryer akong malaki. Kayang i-dry ko 3 tao. Papasok ka sa loob, di nga lang malaki. Inaano ko yun. Kaya may constant supply ako. Yun ang problema Iba nagsusupply. Wala naman silang technical know-how dyan. May halong science na yan. Para mo i-dry, May mga moisture content yan na hindi, pag binalot mo, na hindi ka maaamagin. May mga instrumento yan. Pag-test ng moisture. At ilan dapat ang moisture ng content doon. Kaya malawak yan. Ito nga dito. Ayan, wala na kayong gagawin. 3 lang. Ito na. Halimbawa, naparating nyo sa amin yung CBC, order muna kayo, tapos sasabihin namin, unti-unti ko nang gagawin. May mga additional, katulad yan. Kasi, ito, iinumin yan, pero may kakainin pa kayo, katulad ng sibuyas. Hindi ko na sinama rito kasi mabibili. Yung hindi lang mabibili sa palengke na mahirap bilhin, yun ang nilalagay ko, Sibuyas, bawang, kamatis, carrots. Kakain kayo yan. Halimbawa, repolyo, yun. Black pepper, red bell pepper, di ba? Para sa kidney. Iba pa. Kaya kami, pag bumili kayo rito, may mga diet, may mga doon, susundin nyo lang, bibilin. Ang nilagay namin doon, yung kayang bilhin sa talipapa, yung mga nasa talipapa. Yung iba naman, katulad ng mga may sakit na, katulad ng beetroots, yun ang maselan, meron na ako stock ng beetroots. Ang hirap, yan bilhin. Mabibili mo sa Shopee, powder na hindi mo alam kung anong hinalo ron. Kaya yun, nakahanda na ako ron. Kaya pag naging na kayo sa amin, padadala nyo lang kami ng CBC. Halimbawa, ito, sinasabi ko, halimbawa, hindi kayo makakapunta kasi malayo ako, nasa sulok ako ng Metro Manila, na Botas. Maring taga Muntinlupa kayo o somewhere. Ang hirap magbiyahe sa traffic. Pwede kayo hindi, pero mas maganda kang pupunta kayo kung may sakit kayo kasi aayusin natin yung magdi-detox kayo. Aalisin natin yung maitim. Kung kung hindi pa naman at kaya pa naman, hindi naman kayo masyadong may sakit, pwedeng hindi. Yan, i-maintain nyo. Yan lang. Nalito ba kayo? Tanong nyo nga kung nalito kayo o hindi. Hindi na kayo mag-iisip ng kung ano. Dito, kaya ako ginawa. Ito, alam nyo ba? Mahigit 20 ang laman ito. Kapag bibili kayo sa internet, sa Shopee, sa Lazada o kung saan man, hindi na 7,000 gagastusin nyo. Dahil hindi naman kayo makakabili ng 25 grams doon 50 grams, makakabili ba kayo? Hindi, di ba? Di bibili kayo, kalating kilo. Buti kung ayos naman lahat. Kaya, yung sakit ng ulo na yan, kaya iyon ang sinasabi ko, maraming mga therapist, naturopathy, doktor, alam nila yan pero hindi nila man nakakain. Hanggang sumilipas ang araw, hanggang sa bandang nila nagkasakit. Iyan ang magandang example yan sila Willie Ong at
Lahat ng sinasabi nila, puro anti-cancer yung maganda. Pero alam ko, hindi nila ano yun, sa dami. Kaya lang sinasabi, siyempre, kailangan magkwento sa tao. Maring ganun, ano, mari. Hindi porket sinabi, ako hindi, talagang iniinom ko ito. Iniinom ko talaga ito. Sasabihin ko sa misis ko, siyempre, may time na, ano, o maglaga ka, laga ako, ito, ilaga mo yung dandilon, ilaga mo yung sampasampalukan, ilaga mo yung, ano, wala kami, ano, may mga dahon kami pinatuyo na nun. Ilaga mo kung ano yung, ano, ayan. Available eh, kasi yun ang ano, ito, hindi na kayo, ito lang lalagawin nyo. Siguro, may malinaw na, no? Pwede ba kayo magtanong? Hindi ko alam kung mag-aano, kasi naghahang ito eh, no? Tingnan natin, kung pwede sila magtanong. Lumalabas ba rito pag nagtatanong? Alam niyo, minsan, tingnan natin, baka lumalabas dito eh. Ay, hindi. Tsaka naghahang pa rin. Oh, ito pala eh. Ito pala, meron pala. Lumalabas dito eh. Ay, hindi. Tsaka naghahang pa rin. Ito pala eh. Puro nangangamusta, ha? Ay. Marami rito, pasyente ko na dati. Magkano ang presyo? Salado. Sige, sasagutin na akin, ha? Aha. Ito, may 1,005, may 2,000. Pagka yung 1,005, yung gusto niya lang i-replenish, ha? I-replenish yung... Ito, may 1,005, may 2,000. Pagka yung 1,005, yung gusto niya lang... Masabay. Pagka may sakit, diba, may cancer kayo, may mga kung ano-ano, tumataas yun, 2,000. Pero don't forget, nasa 20 mahigit na herbal ito. Kami na ano, kung ano yung tamang ilagay sa inyo. Ito naman, sa dugo ito, nakapokus sa dugo para gumanda, pinaka-delivery system natin. Tsaka yung puso nyo mag-elastic. Tataas ang eno nyo rito, yung NOx na sinasabi, Oxy, Abiso Oxy, non-herbs, nano-process ito, may FDA ito. Abiso, natural, non-herbs. Kaya minsan sasabi natin, Oxy, itong Oxy, 1,003 ang isa. Ang hawig dito, tsaka rito, kung alam niyo yung deer placenta, mga deer fulgen o mga elixir, sinasabi lang stem cell, para kasi nanoprocess lang yun. Ito parehas kami. Pero dati ito, nung nasa EDSA kami, 5,000 ang isa ito, 5,000. Ito, 1,004. Dati nga, 1,002 lang 50 kasi nga, kaya lang 4 years na halos wala na kami kita Ito, kaya 1,003, 1,004. Itong Prostalib, 1,003, may FDA ito, ha? So, naintindihan nyo? Ngayon, ito naman. Itong Abiso spray. Dati ito, Alicin spray. Sino nakagamit na ng Alicin spray? Pwede nyo bang yung mga nakagamit nung time ng pandemic, bibigyan ko kayo ng background dito, ha? Alam nyo, dahil dito, nakulong ako. Meron akong gustong tulungan. Dahil nung time ng pandemic, merong may sakit daw, Ngayon pala, sinetap lang ako. Pero napa-FDA ko to. Kaya ako, makikita nyo, nakulong. Kasama pa nga yung anak ko, Sipin mo. Dahil dito, kaya nung napa-ano ko ito, napa-FDA ko, nagsimula kami, Alicin spray. Ngayon, Abiso. Kasi nung Alicin spray, may kasosyo ko nun. Naghiwalay kami kasi hindi ako binayaran ng 4 million. Nagsolo kay Abiso spray. Ano laman ito? Zinc and H2O2. Yan ang ginagamit. Kung ano yung ginagamit sa loob ng katawan natin ng mga nutrients para sa cancer, bacteria, virus, ito nandito. Pero, inuulit ko, hindi ito gamot, Ito, mouth spray lang. Ngayon, nilalakad namin ito, maaprubahan. Kaya kami hinihinga ng maraming testing, gagastusan ko ito, walang problema. Kasi ang daming natulungan nito, lalo-lalo sa pandemic. Ang bumili ng Alicin spray, nasa 80,000. Ang bumili nito, nung naghiwalay kami, nasa 10,000. Nung time na marami pa, di 100,000. Ni isa, hindi pa kami namatayan. Bakit? Doon sa 100,000 na dyan, ang nahawa dyan, hindi laloy sa 7,000 to 10,000. Ang nahawa, ang nasa ospital, nasa 300 to 500. Ni isa, hindi kami na Anong dahilan? Napakahina naman ng virus. Isipin mo, sa 100, ang namamatay, wala pang 2. Sinabi ko sa TV yan, meron akong in-interview ako sa TV. Sinabi ko, 30 days lang, walang tandaan nyo, hindi ito gamot, hindi, wala akong dito.
Kasi sinubukan ng mga, ang ginawa ng mga pasyente, sinubukan nila kasi naghahanap tayo di ba? Halos lahat, yung mga na-hospital, kasi alam nyo, pagka pinasok ka ng virus dito, tingnan nyo, pakinggan nyo ako, bibigyan ko ng time ito. Pag pinasok kayo ng virus, isa yung magsisipunin kayo. Isa yun, yung pangkaraniwan, wag muna tayong COVID. Viral yan Pag yan in-spray nyo, subukan nyo. Sino ang pwedeng mag-ano rito na nakasubok na nagkaroon ng sipon, hindi na tumuloy nung nag-spray? Pwede bang mag-ano rito? Makita ko. Ilan taong ka na, lolo? Tama, lolo ko. 71 na ako. Pero ito, awa ng Diyos, Wala ako. At saka malakas akong kumain, Pag sinabing malakas, talagang masasarap pa kinakain ko. Hindi puro, Kasi gusto ko kasi nung edad ko, mahirap lang ako, 20, 30 years old. Hindi ko na, ganyan, 35. Hindi ko naranasan kumain. Parang sabik ba ako? Pero kailangan ingatan ko yung sarili ko. Yun nga, kaya 70, ano pa mga tanong? Pakianan niya kung meron nakagamit dito kasi gusto ko although may mga testimonial tayo. Ito nga pala, ang presyo nito, Abiso Spray is 480. Pero may promo kami, pag bumili kayo ng dalawa, may libre kayong isa. Pero pag bumili kayo ng 12 piraso, 1 dosena, meron kayong 1 dosenang free. Maraming kumita rito Kasi marami akong dealer buong Pilipinas hanggang sa ibang bansa Panoorin nyo kung gaano karaming testimonial ito. Sipon-sipon, galis-galis, yung anghit. Ako nga, may mga video ko. Ano na ito, nung interview ako sa Channel 7, nakatalikod yung camera sa akin. Nakita ko rito, palibasa, nag-ano ko niyan, nag-i-spray dahil nga doon sa nagkakaping ako sa ulo, yun ang panglinis namin ng dugo awa ng Diyos na natila, yung mga kasabay kong kalbo na, wala na. Dati nagpipiluka ako ng 1997. Naalis ko yun ito, may natira pa, okay na sa akin yan. Pero ibang kasama ko, wala na, makinis na yan. Hindi ko sinasabing, sinubukan ko, nagulat ako Ba't hindi? Naisip ko, ito lang pala ginagamit namin, linggo-linggo. Mouth spray Ang tanong, ba't sinabi, baka may nagtanong sa akin ba't may H2O2? H2O2, hindi naman umiinom ang tao ng H2O2. Tama yun, nung panahon ng pandemic. Ba't may, kasi H2O2 is agua oxinada. Yung food grade pharmaceutical grade Tayo, pinapainom nun, vitamin C. Totoo, vitamin C lang naman ang talagang gamot nun Wala namang gamot Yung COVID vaccine, experimental yan. Ang daming, para sa akin, daming tamaan, daming disgrasya. Vitamin C lang. Alam nyo, ang immune system natin, yung doktor natin sa katawan, pag nakakita ng virus yan at bacteria, maghahanap ng vitamin C yan. Yung vitamin C, i-convert niya ng H2O2. Basahin nyo, nasa science yan. May mga write-ups yung ginawa dyan. Scientific Medical Journal, Ang gagawin ng immune system natin, kailangan meron kayong vitamin C intake. Kaya, katulad dito, may kasama na ito, Pero kakain pa rin kayo ng malunggay. Lalo malunggay, mataas ang vitamin C dyan. Kapag kulang ka sa vitamin C, may kalaban. Parang bala nila yan Walang maiko-convert na H2O2. Ang galing ng pagkagawa ng Diyos, isipin nyo, H2O2. Huwag nyo kakaliban, H2O2, hydrogen, yellow, at saka oxygen. Ang hydrogen talaga, yun ang kill dun sa ano man bagay, halimbawa, bacteria pinatay mo, may waste yung bacteria. Alam mo ba ang waste nito? Oxygen. Pag pinanggabi hydrogen and oxygen, meron siyang very potent sa bacteria. Ang waste niya, oxygen, isipin mo, habang pinapatay niya yung bacteria, tumataas ang oxygen mo. Hindi na siya magiging, basta naglaban yan, ang waste niya is oxygen. Kaya napakaganda ng paggagawa ng natin. Kumain lang tayo ng tama, yung mga halamang prutas dyan, may vitamins yan. Pag nakakita ng bacteria yan, hahanapin yung kung may stock tayong vitamin C, and then yun ang gagamitin niya, i-convert niya into H2O2. Yun ang talagang pampatay doon. Magkakaroon ka ng waste, tama, di ba? Hindi, ang waste mo is oxygen.
Kaya napakaganda ng pagkagawa, yung natural defense mechanism natin. Kaya tayo, pag nagkakasakit tayo, ano ba sakit? Kahit cancer, unahin muna natin yung natural defense mechanism natin. Pag hindi kaya, tsaka na tayo mag-isip ng iba na na-invento ng tao na develop. Minsan simpleng bagay lang eh. Painumin na baga ng sente. Samantalang ito lang muna dapat. Yun ang ginawa ko sa sarili ko. Eto ako ngayon. Eto ako ngayon. Pati dugo ko niya, pinakita ko sa inyo kanina eh. Humanap kayo ng therapist o doktor na ganyan ng dugo. Humanap kayo. Halos kami yan. May problema. Halos marami dyan. Bihira akong makakitang ganyan. Bakit naging ganyan? Dahil nga doon sa hindi ko na-isa-isa dyan. Maraming proseso. Dito, pag nagpunta nga pala kayo, at ito so malinaw tayo, matatanggal natin synthetic, pero pagka nagano kayo, magtatanggal kayo, dahil bago nyo lang ito, ngayon lang kayo ng ganitong protocol, makikinig kayo sa akin. Magtatanggal kayo ng synthetic. Pag bumili na kayo nito, magtatanggal kayo ng synthetic, yes, pero magsisimula sa akin. Bakit? Ako ang magbibigay ng go signal. May mga senyales ako, may mga tatanong ako sa inyo, ipatetest sa inyo. Pag yun, approve sa akin, may mga marker tayo, no? O pwede mo nang tanggalin. Halimbawa, ang synthetic mo, 2 capsule iniinom mo sa maghapon, pwede mo nang gawing isa yan. Sasabihin ko sa inyo, hindi totally misan, ano? Halimbawa, meron akong iniinom na ngayon, isa na lang, pero 100 milligrams. Sige, biyakin mo na lang. Yun, dahan-dahan tayo. Dahan-dahan. Kasi anumang bagay na bigla, may acclimation period. Kahit ito, may dahan-dahan ito, kahit natural ito, kahit ito. Yung mga dahan-dahan din yan. Kasi matapang yan concentrate yan May acclimation period. Kung ano may papasok, wag bibiglain. Parang ganito Pagpapakain ka ng manok, meron kang palay. Huwag mong biglayin gano'n kasi magtatakbuhan yan Tatakot, Mag-ano yun? Hindi makikinabangan, di ba? Kaya dahan-dahan. Parang gano'n lang yan. Kaya ako masusunod. Later on, siyempre, matututo kayo. Ganun pala. Magagamit, mai-apply nyo sa susunod ng mga araw, buhay, taon nyo, at sa mga kaibigan nyo, kamag-anak nyo. Hanggat maaari, sa isang pamilya, merong alam na isa nito. Hindi nyo na kailangan magbasa ng ginawa kong basa, napakaraming libro. Hindi nyo na dapat gawin yun. Ako na, isinusubo ko na sa inyo. Kakainin nyo na lang. Kasi, ang laki ng katingnan nyo. Sinasabi ko, 1970, tingnan yung libro ko. Nakikita nyo ba? Tingnan natin. Gaano katagal na yan? Ayan, Isa lang yan, Sa libro na binasa ko. 4 yan, yung 3, nasunog nga 4 yan 1978, sobrang luma na nga Mula tuktok nyo, hanggang dulo yan. Sayang yung 3 libro ko nasunog. Kasi nung nasa abroad ako, nasunugan kami ng bahay, Ayun, kasama sa nasunog, hindi na-save ng misis ko. Yan, teka muna, baka may tanong dito. Minsan kasi kung saan napupunta yung pinagsasabi ko Tingnan muna natin. Nangangamusta lang. Nakahang pa ba? Yung magkano? Nasagot ka na, Taga Rizal po ako. Saan po nabibili? Stroke. Punta tayo sa stroke. Saan nabibili? Stroke ako. Question and answer na tayo ngayon, alam niyo ako, minsan may mga nagko-comment sa akin, bakit para kang galit? Ako, ang inventor ka talaga. Hindi ako magalang. Hindi ako talaga vlogger, Basta totoo sinasabi ko na parang gawin nyo na ito. Parang gusto kong ipilit sa inyo. Napupunta doon totoo ito, gawin nyo lang, subok na ito. Napupunta doon, tumataas ang boses ko, parang galit. Ganun lang naman, pero ganun lang, inaano ko. Doon nyo ako makikita. Ngayon, kung sa tingin nyo hindi ito totoo, umanap kayo ng kakilala nyo. Mag-cite kayo ng katulad na Willie Ong, Doc Atowe, sino pa mga magagaling? Marami magagaling Doc Chani, sino pa Sino pa ba? Wala, hindi ko na matandaan Kung ano yung sinasabi ko, kaya lang medyo magkaiba. Kasi ako, 49 years na ako.
sarili kong invention ito. Yung wala kayong makikita, naging doktor. Ang totoo nga, marami pa ako na-suggest doon sa Europe eh, sa mga strategy. Kasi ako, real time, real people, real na tao na may sakit na nabuhay at namatay. Katulad sa cancer, hindi lang 3,000 naging pasyente kong cancer. May nabuhay, may namatay. Doon ko nakita kung ano ang pinakadapat. Ha? Sa high blood, punta tayo sa stroke. Kasi ang dami na stroke eh. Aning man natin to. Stroke muna, sige. Ito susunod natin, diabetic ha. Isa-isayin natin dyan. Tanong ano tayo. Sa stroke ganito, meron akong iba-warning sa inyo. O baka doon sa hindi ba na stroke, pero mataas ang high blood, sumasakit ang ulo, may vertigo, sumasakit ulo, nagkakaroon ng stiff neck dito, nagkakaroon ng frozen shoulder, para bang, naano ko sa unan ko parang higa, parang gano'n, Tapos may nahilo kayo, delikado yan. Ibig sabihin, may pressure na yan. Hindi masyado nagsisirculate ang dugo nyo. Minsan, yung sciatica, lumbar. Mga alarm yan eh. Ang tao, ginawa ng Diyos ang katawan natin. May mga alarm system tayo parang sasakyan. Kung kulang ka na sa gasolina, kulang ka sa langis, may alarm. Ang alarm natin, ito, di ba? Pag kulang ka sa langis, o kaya malapot ang langis mo, mag-a-alarm yun. Ganon din ang katawan natin. Pag lumalapot na yung dugo natin, hindi na distribute sa ating katawan efficiently, properly, ano mangyayari? Magkakaroon kayong tinatawag na pamamanhid, may mga discomfort na kayo rito, hanggang sa nagiging stiff neck na yan. Hindi nyo magalaw ito. Ibig sabihin, hindi na distribute yun. Malapot na yan, hindi iitim maglalak na yan hanggang sa pati balakan nyo. Kaya rito, pag nagpunta kayo rito, meron kayong frozen shoulder. Hindi namin agad ikakaya ron. Alalo ko Tandaan nyo, speaking of, medyo standby mo na yung stroke. Sige, pupunta tayo rin. Pero gusto ko dahan-dahanin lang ito. Gusto ko, pag pinag-usapan natin stroke, unahin mo na. Paano malaman kung may stroke na, di ba? Tama ba? Gusto nyo ba yon? Sige, i-heart nyo nga. I-heart nyo nga kung gusto nyo bago na stroke. Yun ang gusto ko. O, sige ha, ayun. Ganito. Kanina, alam nyo na. Kaya maganda yung dugo natin. Dahil nakakain na natin mineral nutrients, 90% prutas gulay, 5% karne, 5% kanin. Pwede, pero pwede maging 30% yan. 15 karne, 15 ng carbo o yung kanin. 15%, Tapos 70 nila yung prutas gulay. Kung kayo ay atleta o matrabaho kayo, palagi kayo pinapawisan, palagi kayo nasa field, nangangailangan. Kasi ang kanin o yung rice o carbo, yan ang gasolina natin eh. Yung pinaka-glucose niya. Yung karne naman, yun ang protein natin para lumakas ang muscle natin. Lumakas. O, di ba? Doon lang nagbabago yun. Pero, kakain ka ng karne, kain ka ng kanin. Kanin mo, 50%. Ulam mo, 50%. Karne. Tapos magko-computer ka, nood ka din, matutulog ka. Delikado yan. Delikado yan. May tamang therapy dyan. Pupunta kayo rito, tuturo namin sa inyo. Okay. So ito na, bakit na-stroke ang tao? Dahil lumapot ang dugo. Bakit lumapot ang dugo? Because of mineral nutrients deficiency. Hindi na kayo balanced diet. Isa yon, ba't lumapot? Ano pa? Na-poison kayo. Pollution. Ano yon? Tumaas ang free radicals. Matotoxic. Tingnan nyo, ha? O bago ko ituloy ito, detalye na natin to kasi may mga ako sa ibang bansa eh. Saan na ba yan? O sige, dito tayo. Tingnan nyo. Ano ba ang ng dugo? Ganito ang dugo, no? May paliwanag sa science to eh. Tingnan natin kung mababasa niyan. Tingnan ko muna kung mababasa, ha? Ilalapit ko na lang. O, pansinin nyo ito. Ito ang normal na dugo, katulad nyo sa akin, bilog-bilog, iwahiwalay. Hindi dapat tikit-tikit. Bakit hindi dapat, anong significant na iwahiwalay? Kasi ito, kailan dumalo ito mag-circulate ng tama yan eh. At ito, dapat ganyan para meron tayong pinaka-holding capacity niya ng oxygen at iba pang nutrients. Pero pagka tumaas ang poison, napo-poison, nagkakaroon na kayong problema, toxic pala, no? Natotoxic kayo, tumataas ang free radicals nyo. Ito, ang naaapektuhan. Mula dito, magkakaroon ng deformation dito.
Nakita niyo yung kanina? Yung may cancer na, tumaas ang free radicals, ano na ito? Kaya marami ang nabibigla, wala naman sakit ito, ba't may cancer? Hindi kasi nila alam, kasi kahit na ganito ito, nasa 50% yung ano nyo, malakas pa kayo. Oh, wala naman akong sakit, wala akong high blood eh. Pero deformado nito. O ano ba yan? Eh ano? Ito ipopokus ko ha. O, print screen nyo na lang. Poikilocytosis ang tawag dyan. Ibig sabihin, na-i-stress na ito. Kung tayo na-i-stress, emotional stress, sa dugo ito ang stress, ano niya. This condition caused by free radicals. Yun yung nga nag-create ng toxic na eh. Free radicals is a toxic, ano? This also lowers the blood oxygen carrying capacity. Pag kulang tayo sa oxygen, hingalin tayo at dadami bakterya natin. Tsaka ang cancer. Kasi yung pagkain nila eh, yung acidic, ano? Yung oxygen kasi alkaline. Ayaw na ng bacteria at saka ng cancer ng oxygen. Carrying capacity, it shorten the life of the cell. O, tingnan mo, shorten the life of the cell, ha? O, diretso na natin. Which is the beginning mutation that lead to cancer. Nakakita nyo na? Kaya iba nagugulat eh. Eh, ba't may cancer? Ang lakas-lakas na. Eh, yun na nga, hindi nila alam ito. Nakita nyo na, ha? Ayan, ha? Kasi ito, pag hindi kayo nagpapacheck do, kaya rin kami rito may microscope kami. Ayan o, ayan ang microscope namin. Di ba? Okay, chinecheck namin yan eh. Ito, hindi nyo mararamdaman na nangihina na ito. Bigla na lang pagka sumobra na yung ganito, tsaka mag-ano. At alam mo, ang Biblia, hindi pwede magkamali eh. Tingnan nyo. Sundin natin yung Biblia at yung tingnan nyo. Nasa Biblia, sapagkat ang buhay nasa dugo. So, ibig sabihin, common sense lang na ingatan natin ang dugo ngayon. Meron tayong binig-isip. Katulad ko, pinag-aralan ko, kailangan ang dugo, bilog-bilog. Healthy tayo. Yung mga bata ganyan eh, mga 15 anyos, 12 anyos, kita bilog-bilog sila, hiwa-hiwalay. Pero nagkakaedad, 30, 40, no? Pero, meron sila minsan, nagdidikit-dikit na, lalo na yung nabakunahan ng COVID vaccine. Doon ako nagsimula mag-research kung naka-apekto ba yung vaccine sa katawan ng tao. Dahil 13 years old, tsaka 18 years old, isa na stroke, isa nadalas na emergency, hindi makahinga. Nung tinignan ko, maitim. After na magpabakuna. Doon ako nagkaroon ng interest. Doon ko nalaman, dumami ang may sakit mo nino. O yan ha, kasi nasa Biblia yan eh. Okay, balik na tayo doon sa ano. Kasi gusto ko masagot yung ano eh. Baka, ayun ano. So, bago kayo may stroke, may sinyalis yan. Kung meron kayong microscope o nagpa-test kayo rito, test naman dito, 500 lang, pupunta kayo rito eh. Tetesin natin yung dugo nyo. Pati yung libre na, yung sa kulay ng dugo, libre na yun. O, tsaka na kayo magpaano. Kaya rito, pag nagpunta kayo, magpa-test kayo, unang session dito is 3,500, follow is 2,500 kung kinakailangan pa. Doon nyo makikita ang kondisyon nyo. Kaya dito, maraming pasyente kami kung saan-saan ang galing, walang nakitang diferensya. Pero pagpunta rito, wala pang isang oras, alam na niya. O, alam mo na, may diferensya. Oo. Ba't hindi sinasabi sa amin ng mga doktor yan, mga therapists? Ayaw ko sa kanila. Ang tanong, eto, tama ba yung ginagawa ko o sila ang tama? Tanong nyo yun. Pero gagamitin natin common sense. No? So, okay na ha? Na natin yan. Sa dugo, no? Tayo. Kaya tayo, doon sa stroke, halimbawa, nakakaranas na tayo. Bago mga stroke, yun na nga. Kaya pag nagpunta kayo rito, hindi namin agad kayo kakairo. Ikukondisyon, tatanggalin namin yung maitim yung dugo. Kaya may cupping kami rito, bloodletting. Tapos, eto. Kasi tayo, meron tayong stem cell na lumabas sa ating katawan. Kaya lang, hindi siya nag-mature, hindi siya nag-function into good red blood cell o white blood cell. Kaya rito, i-acupuncture namin kayo, patataasin natin electric field nyo.
Aanawan namin kayo ng infrared, iTeracare, laser, magnet, kung kinakailangan pa. I-detox natin, magpuput-detox kayo. Makikita nyo yung, ano nyo, eto. Pag nagpunta kayo rito, huwag yung paghinayangan. Ako, ginagawa ko to. Kaya, kung yung sinasabi, eto, ginagawa ko to, linggo-linggo. Kasi nga, malakas akong kumain eh. Gusto kong mabuhay na nasasarapan ng buhay ko ipuput-detox kayo. Noong nagsimula, eto na. Ang itim na, pusali na nga yan eh. Pero there is a time, after mga 8 session, yung makita nyo, kulay tsaan na lang yan. Ha? Kaya yan, sa punta nyo rito, meron yan. Tsaka yung blood analysis, live blood, LBA, live blood analysis. Kaya 3.5. Pero pagkatapos yan, wala na yan. Pero kung gusto hindi, gusto ko pa rin may put detox. Gusto nyo okay, pwede. Dadagdagan yung 500. Yung live blood analysis, every 6 session na lang yan. Hindi naman kailan palagi. Yan ang dito. Kung hindi kayo pupunta, okay rin. Anong maganda? Anong masama na hindi kayo pumunta at hindi rin kayo uminom? Ibig sabihin, tataas yung toxic nyo. Ang gagawin natin, since ito, mapapaganda nyo yung circulation ng ating dugo, unti-unti, nababawasan din ang tox. Pero iba yung nagpunta kayo rito dahil lilinisin talaga natin eh. Kayo rin na makikinabang eh. Ito, pampaganda ng yung mga nagkakaroon na ng apekto na ng free radicals. Ito. Naapekto na yung dugo nyo, tsaka yung puso nyo. Kasi ang puso natin, gumagano yan, di ba? Parang muscle eh, elastically moving. Pagka tumagal ang time na bubagsak ang NOx nyo, nitrate oxide, meron tayong calcium gate doon sa puso, sa muscle, at meron potassium gate. Pasukan ng potassium tsaka ng calcium. Kapag bumagsak yung nitrate oxide nyo, nagsasara yung potassium, yung calcium, pasok ng pasok, nagkakaroon ng unbalanced mineral. Kaya, nagkakalsified, Kaya minsan, pag may kayo sa puso, paiinom kayo ng calcium block ba yung tawag nun? Calci block, Calcium blocker yun. Kasi, binabawasan nyo yung, tinitigilan nyo yung calcium na, kasi tumitigas yung puso, nahirap siyang, Pero, ang dahilan, unbalance of mineral. Parang, sa kidney. Nagkaroon ng kayong bato, kasi nagkaroon ng unbalance, kinulang kayo sa potassium. So, naintindihan yung na yun. So, gano'n. Kaya nga, walang magaling na doktor kapag hindi mo nilagay yung nutrients, mineral. Magiging complicated pag in-examine mo lang. Pero ang totoo, simple lang. Pag may sakit kayo, ito lang inumin nyo. Ano mangyayari? May sarili tayong doktor. Meron tayong stem cell. Di ba sabi ko kanina? Kaya kayo therapy, ili-laser kayo kung ano-ano. Medyo ikakairong konti. Para yung stem cell na dormant na sa katawan nyo, mag-activate dahil iinom na kayo ng nutrients at aalisin natin yung toxic nyo na maitim. Kaya importante rin pupunta kayo rito. Pero, mas okay rin kung hindi kayo makakapunta. Ganun talaga. Iinom na kayo nito para kahit paano mag-circulate ang dugo nyo, kahit paano makatulog, huwag kayong lumala into magwo-war siya. Halimbawa, ganito na yung dugo nyo. Speaking dugo, halimbawa, ganito na. Kanina, inano ko na ito eh. Sabihin na natin nasa 60. Eto, mga 10. Ganyan na. Kahit pa paano, hindi na magtutuloy kasi unti-unti yan, lalasunin na yan eh. Ng free radicals lalasunin niya. Dadami hanggang sa may bandang uli, may cancer, bandang uli, na-stroke na kayo. Maggaganyan, hindi magdidikit-dikit yan na parang ganito. Hindi na. Kaya ang nangyayari tuloy, hanggang sa nakakaramdam pag may edad, may pamamanid na, may pamumuligat na, may tusok-tusok na, magsasakitan na. Because of babalik na naman tayo because of mineral nutrients deficiency. Tapos nakakita kayo sa Facebook, nawala yung sakit ng katawan dahil uminom ng gano'n, okay, pinatak. Pwede matulungan, pero ang totoo, ang buong katawan nyo apektado na. Babalik lang yan. Kailangan ayusin. Kaya rito, halimbawa, may cancer. Breast.
Ang iba pa, inom puro sa breast cancer. Pero ang totoo, pati organ mo, may tama. Una lang bumigay ang breast nyo. May tama na rin ang kidney nyo, may tama na. Kaya rito, ini-scan namin kung saan umikot yung acidity nyo, yung toxic nyo. Ini-scan namin nyo, kaya kami meron ito. Minamapa namin. Kasi kapag kulang kayo sa mineral nutrients, magiging acidic kayo, yun ang simula ng pag-create ng tumor kasi pupunta ang bacteria, pagkain ng bacteria at cancer yung acidic. O, kaya mamarkahan namin, dahil meron tayong scanning dito, panoorin yung mga ibang video ko, nandun yung calibrated magnet. Eto, invention ka rin to madidetect natin pag mataas na acidity. Tandaan nyo, pag mataas ang acidity sa isang parte ng katawan nyo, pupuntahan ng bacteria, cancer, magkikreate ng tumor yun. Magkikreate siya ng angiogenesis. Ugat yun na hindi naman talaga ugat nila yun. Angiogenesis, ito. Medyo tumalon tayo, pero sige, medyo maganda yung topic, Ano yung pag sinabing, eto, magkikreate ayun ang angiogenesis. Halimbawa, ito acidic na to, no? Magkakaroon siya ng ugat nito. Highway niya, ugat niya, hindi naman niya talagang ugat yan eh. Ginawa ng cancer yan. Para mag-create siya ng bahay. Kasi naging acidic ito eh. Oh. Wala pa yun na posibleng ma-stroke kayo. Kaya rito, may pumunta rito, na-stroke na, may cancer pa. Oh, ito tatandaan nyo bago ma-stroke ang tao, may senyales. Hindi pwedeng bigla kayo. Ano mga senyales? Napakarami. Wala pang nararamdaman. Totally wala pang nararamdaman. Ganito pa lang. Yung dugo nyo ganito. Hindi ganito. Baring ito, hiwa-hiwalay, pero dito may ganito na. Hindi naman kayo nagpapacheck, hindi nyo alam. Hindi kayo nagpapa-LBA, Pero ito, makita nyo, wala na. Kaya ito, ng stroke ito dugo ng stroke. Pipilitin namin mag-iwahiwalay yan. Ang lalabas, pag nag-iwahiwalay, may makikita kaming ito. Ayan, ganito. Hindi naman, ito may cancer kasi ito May mga ganito na may diferensya. Inuulit ko. Dikit-dikit yan, pero pupuwersahin natin mag-iwalay. Magkakaroon, makikita mo, mga ilang pira, 30%, 20% may ganito na. Aayusin din natin, the same thing din. Ito rin, hindi tayo lalayo, ganito pa rin. Bababaan, tataasan lang natin ang dosage. Hanggang sa gaganda na yan. Nagche-check natin ng LBA, every 6 session, magche-check tayo. Di maganda na, hindi pa kayo na-stroke. Pero, halimbawa na-stroke kayo, anong gagawin natin? Ayun, problema na yun. Ito, siguro malapit na tayo. Halimbawa na-stroke kayo, maraming klaseng stroke, may mild, silent stroke. Merong stroke, kalahati ng katawan nyo, patay. Minsan, patay na kayo. Pag na mild stroke ito, dito ako i-emphasize. Tingnan ko muna, baka mamaya hindi ayos to yun. Okay, meron pa. Halimbawa na stroke kayo. Pero mild stroke, mild stroke lang. Huwag yung kakalimutan. Tandaan nyo ito, please. Huwag agad kayo mag-exercise. Huwag kayo mag-exercise agad. Anong gagawin nyo? Iwasan kayo, unang-una, iwasan nyo kumain ng mga karne, ng mga masustansya, matamis, karne. At magpunta kayo rito, pa-check kayo. Mild lang ito Madali kayong may kondisyon, makarecover. Pero, ang ginawa nyo, nag-DIY kayo, do it yourself. Wala kayong karanasan. Kasi ang dumaan sa akin, stroke, libo-libo na Nung na-mild stroke kayo, siyempre may magpapayo sa inyo, mga doktor, sige, exercise, galaw-galawin mo yun. Pero hindi nyo nakikita kung paano ayusin pag-iwahiwalay yung dugo, dikit-dikit. Makaka-recover kayo. Mild lang nagagalaw nyo, ganon. Siyempre, pag nakikita kayo ng mga kaibigan nyo, kakilala nyo, para kayong hindi makagalaw, pakikita nyo ngayon na hindi kayo naapektuhan. Pipilitin nyo yun. Ang gabalik na naman kayo sa dating gawi, pagkain, nasasabik kayo, o may stroke na naman kayo. Napakataas ng porsyento na nagkaroon ng second stroke, third stroke, yung mga mild stroke or silent stroke. Kasi babalik na naman yan Kung na mild stroke kayo, pumunta kayo rito. Tuturo namin sa'yo para huwag kayo magkaroon ng second stroke. Dito, sa Abiso Wellness, bago kayo ma-stroke, sasabihin na namin sa inyo, ma-stroke kayo. Ngayon o sa itong linggong ito.
Alos lahat ng doktor, hindi alam kung may stroke o hindi. Dito, sasabihin namin sa inyo kung malapit na. Dahil may mga senyales, dahil libo-libo na ang natulungan ko sa ganyan. Lalo na yung lumapot ang dugo, maraming indication. Pag nagpunta kayo sa seminar, itatapos ko na ito kasi medyo matagal na tayo. At palagay ko yan na muna, susunod na lang natin. Kaya inaano ko lang yung high blood diabetes, simple lang. At maalis yung synthetic, simple lang. Gagasos, yes, pero mas mabuti na yung kaysa ma-stroke kayo, magkaka-cancer kayo. Tingnan nyo, yung iba rito, inihingi ko na mukhang kawawa na kayo, mukhang kawawa na yung pasyente. Gagasos kayo, milyon ang ginagasos dyan. Ito na nga ang pinakamurang therapy. Kaya ako ginawa yung Abiso Wellness. Ito na ang pinakamurang therapy na na-stroke, nagka-cancer, at panganito rin. Dahil ito, saan ka bibili nito? Ang dalawang po ito. Pag binili sa Shopee ito, baka 7,000. Ito, may bibili 1,500 lang, 2,000. Ito, Nano Herbs to. Ito. Ang kapareho nito, yung deer placenta, yung sinasabing stem cell. Nano-process yun. Ito, nano-process yun. O, magkano nga nila? 25,000. Ito, 1,004 lang. Ha? So, ganyan muna. Ngayon ito, meron kaming kasi maraming nagre-request sa amin na talaga walang pera eh. Kasi nung nabanggit ko, baka kami mag-donate, hindi naman lahat may nag-donate. Ito na lang, para hindi na kayo magmukhang kawaw. Meron kaming ginawang pre-reward, mag-share lang kayo. Tingnan natin dito. Pupunta kayo sa AWP, ha? Ay, kaya lang wala yung rito. Dito na lang, sa YouTube. Magbibigay kami 30 spray. Sa ngayon. Sa Sabado, magra-raffle tayo. Susunod, ito iraraffle natin. Ha? Susunod, ito iraraffle natin. Para makalibre kayo, ha? Doon sa mga, At lalo na pag kumikita ako ngayon, wala namang kinikita sa YouTube. Lalo na pag kumita ako, maniwala kayo. Marami tayong bibigay na libre, ha? Pero i-share nyo. Mag-share lang naman kayo, eh. Wala namang mahirap. Total, nanonood naman kayo sa amin. O, katulad nito, mga biting hanapin ko, ha? Kikita nyo ba? Ayun. Doon sa video, ito, share and free products and therapy from Abiso Wellness. See the video details. Pero ang instruction niyan, pupunta kayo doon sa Abiso Wellness Protocol. Ito. Ayan na, ito. O, pupunta kayo dyan, doon din yung instruction. Actually, ito, isi-share nyo. Kung ano, makikita nyo yung video ron, may mga instruction, susundin nyo lang. O, sa ngayon, ito muna ha. Itong Saturday, inipo namin yung mga nag-share. O, halimbawa, nag-share kayo ng 10, hindi kayo napili. Okay, mag-alala. Ipunin nyo hanggang 100 share yan. Ipakita nyo sa Pag naging 100, meron kayong libreng dalawang ganito. Dalawa ha. Kahit di ka nanalo, lalo ko nanalo kayo. O, ganun din ang gagawin natin. Pero sasabihin namin sa ngayon, i-spray pa lang ha. Dito kayo pupunta. O, malinaw ba? Tingnan natin kung malinaw. O, yun ha. Teka muna, i-close ko ha. Ayun. Ayan ha. Okay? Abiso Wellness. Magpupunta kayo dyan. May mga instructions dyan kung paano magkaroon ng free. Ipi-play ko nga. O, ayan ha. Okay? O, sige, ganun lang ha. At good luck na lang sa atin. At sana nakatulong ito. Kaya ako maggagawa ng ganitong klaseng video every 3 weeks. Isasummary ko yung kabuuan ng maraming inquiry para naman matugunan ko yung mga tanong. Ay pangit naman yung tatanong kayo tapos hindi ko naman nasasagot. Para ba ngayong sayang yung oras nyo. Hindi, galat magagawa ko. At pilitin yung matutunan ito. Itong taon ito, marami tayong di-discuss. 49 years, hindi kayang na 1 oras, 3 oras. Marami akong karanasan na may sa inyo, matutulong sa inyo. Libre ko naman ng panoorin nyo lang. Totoo ito. Ngayon, kung may reaction kayo, dahil dito, itutuloy ko nga pala, kanina, diet. Kaya lumapot ang dugo, umitim. Baka makalimutan ko, ha? Tapos toxic. Kasama na yung COVID vaccine, kasama sa toxic yun. Ano pa? Emotion. Isip kayo ng isip. So, anong kinalaman nun? Hindi.
Pag kayo nagkaroon ng depression, anxiety, babagsak ang thyroid hormones. Ang thyroid hormones, malaking kinalaman para manatiling pula yung dugo natin. Ang muscle natin ganyan, smoothly moving, kasi meron tayong lubricant. Ano yung kulay pulang dugo? Pag umitim yan, maglalak yan. Ganon na nangyayari. Ha? Emotion, tingnan nyo ha. Diet, toxic, pollution, kasama na yung vaccine ha. Emotion, ipalaisip kayo. Ano pa? Paranormal, spiritual. Dahil ang daming nakukulang ngayon, ang daming nababati ngayon. Sa bawat 10, sa ngayon ha, sa bawat 10, nasa 1, 2 ang kadalasan. Ang dami kong ano rito, 4 ang inaano ko ngayon, nasapian daw sila. Bakit? Na-validate ng albularyo Sumisigaw daw sila, hindi nila alam. O may sapi ka, nakatatlo na sila, hindi naman. Kasi kapag kayo nasapian, ganun ang gagawin siya, liligaligin, babagsak ang thyroid hormones, hindi makakatulog. Siyempre, pag hindi nakakatulog, lalapot ang dugo nyo, o doon kayo magkakasakit kasi hindi nagsisirculate ang dugo, hindi ba i-deliver ng mga nutrients, di ba? O, doon kayo, kaya ngayon, gagabatin natin yon. Pero paano yung sa spiritual? Mananalangin kayo. May tamang panalangin, na-prove na natin yan. Hindi yung panalangin katulad ng mga albularyo. Magkaiba kami. Sila kasi kumukuha ng lakas o gabay doon sa mga diwendi, kapre, tikbalang, inkanto, mga gano'n. Yun ang sinasabi nila Tayo hindi, kung ano yung nasa Biblia, ha? Okay, magagalit sa akin. Pag ibang paniniwala, hindi, kahit anong reliyon nyo. Basta ko lang nasa Biblia, doon lang, huwag na tayong, no more, no less. Effective. Kasi, hindi na 15,000 ang na-therapy ko. Nasa 1,000 na mahigit ang nakulam doon. Ako, daming gustong kumulam sa akin Siyempre, minsan hindi natutuwa no? Tarawanan nyo, ito pa rin ako. Ha? O sige, babay na ha. Pasensya na kayo kung humaba. Sana natulungan kayo itong video na to. Every 3 weeks, maggagawa ako ng ganitong video para pakinabangan nyo. Sama rito. At invite nyo yung mga kakilala nyo, friends nyo. Lalo ito, i-ano namin to, makikita nyo yung ano na ito, pwede nyo panoorin, i-share. Please, share ha. Tapos, sundin nyo yun doon sa para magkaroon kayo, ma-qualified kayo na manalo. Nirarapol namin yun every Saturday, ha? Okay, abay.